brainwashing na natanggap ng isang bata. Ang pinakamaganda niya sana, prevention. Prevention is better than cure. Prevention, sana ma-prevent yan. Not only by the parents, but also in the school officials. Dapat ma-prevent nila talaga yan. Pero sir, yung mga teacher pala na sila yung nag-require ng gano'n. Immersion. Kaya nga, we have to tell this school authorities na bantayan. The police their own ranks. Bantayan lang yung mga teachers nila na yung mga nagpapa-immersion dyan in the guise of ano-anong mga klaseng immersion, kung yun pala, doon na pala ini-immerse yung estudyante sa bundok, sa mga armadong kimpi. So, dapat ang parents ay aware dito sa immersion. Once merong immersion activity ng mga anak, please consult the school authorities kung talaga ito may sanction ng school at i-monitor nila sila. Immersion na ito ay totoo bang immersion.